Now, how did I get to find Diana Ross as the icon? Because at that time, si Diana Ross was a gay icon. And I'm sure wala nang masyado nakakilala kay Diana Ross. Past her prime na yun. Ito, ano na siya, well, of course, hindi na siya yung as in, but she was still popular. Ibig sabihin, kilala pa rin siya, ini-impersonate pa rin siya sa mga gay bars. Merong isang ano sino nga ba yun? Talagang the number one Diana Ross impersonator. Isa siyang hairdresser. Isa siyang Pinoy. Nakalimutan ko na yung pangalan niya. I can still remember his face. So, very clear yun na gay icon si Diana Ross along with Liza Minnelli, Barbra Streisand, etc. Yung Diana Ross, nung napili ko siya, somehow, ang unang pumasok sa isip ko, yung Do You Know Where You're Going To? And immediately, parang nagawan ko ng ano na, ito, may ibig sabihin nito, siguro sa buhay ng isang character na hindi alam kung anong gagawin. No? So somehow, that's the first song that came into place, which I wanted Diana Ross. Tapos, in the course of the rehearsal, tumulong si Soxy, who was the director of the play, to complete. No? Yung iba kasi, alam ko lang, I'm Coming Out, alam ko meron dyan. No? Pero yung, for example, yung Heart Don't Change Your Mind, mga ganon. Si Soxy, I Want Muscles, ganon. Kasi mas alam niya yung mga kanta ni Diana Ross. So, doon, somehow nag-swak doon sa mga eksenang dapat na mangyari, which I intended to be the mohon and what would thread the storytelling. So the structure was partly defined by the songs of Diana Ross. In a way, yun na rin yung parang naging title ng mga eksena. Parang gano'n. No? So, ano pa ba ang naging process ko dyan? At the onset, full length na siya. Oo, full length na talaga siya. Commission siya na. Oo. Well, teka, kasi twin bill yan Yung Damas de Noche, alam ko, was a one-act play. Ito, siguro hindi na lang talaga ako nagpaawat, kaya bumulwak na siya ng ganon. Because the experiences were so, rich, ang dami. No? So, from the seminaristas, even in the corporate world, na ano yun doon sa bandang huli, di ba? Kasi may mga kaibigan kami na nagtatrabaho sa bangko, and sinasabi nila kung ano yung dapat na ganito. At that time, of course, yung kapag nag-out ka, medyo minus points yun pagdating sa career ladder na gusto mong anuhin, lalo na kung sa Ayala. Di ba there's a line there na kapag sa Ayala, nalaman mo wala ka na, di ba? Parang ganon. So, yun yung parang, kumbaga, parang sinynthesize ko kung ano yung mga naging experiences na sharing nung conclave na yon. Ang takbo ng kwento ay parang snapshots ng iba't ibang phases ng buhay niya. Pero somehow, it was all about talking about either accepting or rejecting one's self. So, yun yung mga mapapansin mo ibang-iba. Yung first, pinagtanggol siya. Pangalawa, nireject niya. Pangatlo, hindi siya nagtagumpay sa pag-reject. So, he needed at nagpaano siya. Siguro dala ng kalasingan, sumuka siya, etc. Bumigay siya. And then number 4, at the cusp of the marriage, di ba? At doon siya na found out because of the consequences of giving in to that desire. And then, at the 5th, acceptance. Finally. So, yun yung kung papansinin nyo, may ganung ano. Pero of course, nung sinusulat ko yun, hindi ganun kaklaro yun. So, medyo may pagka... Chamba! At that time. Pero it was also very intuitive, no? Kung alin ba sa takbo ng buhay nitong character na to at in the course of that also, habang ginagawa mo yon, kasi I had to do it chronologically I do not know how to do one scene mauuna sa huli. Hindi.
I had to do it chronologically. So, nafa-follow ko yung buhay niya as I created. Ba't naisip niyo yung pictures as transitions? Oo. Ang ano ko diyan kasi parang photographs. Pero, when it was produced, hindi ganun ang ginawa ni Soxy. Ano talaga, dinadramatize niya. So, papasok, lalabas, gano'n, naka-costume, ganito. Tapos son, paglabas, quick costume change, babalik. Iba na naman. Pero kumbaga gumagawa siya, in-improvise nila yung habang kumakanta, kailangan within the song, Time lapse. magawa yon. Tapos son, mag-usher in the kwan. Para sa huli, nung I'm coming out, nagsasayaw na sila. Yun ang kanilang curtain call. Pero yung ganong approach ng director, hindi mo na nilagay dito or nauna kasi to. Hindi ko na nilagay dyan. Ah, Hindi ko na nilagay. so hindi ka agree naman. Hindi naman sa hindi ako agree. It's just that, number one, I wasn't able to record, not to record, to document kung ano yung mga eksenang yun. Parang ganon. Kasi hindi naman to the letter yung slides na in-improvise nila eh. Parang ganon. So, nung sinali ko yan sa palangka, sabi ko, Diyos ko, kaysa naman sa halukayin ko pa, di ko yan na lang mo. Total naman, transition lang, no? Ang main point was, so kala mo, nagko-concert din si Diana. Somehow, habang nagli-lip sync. So the gesture is very very gay, kasi gay icon si Diana, plus the actual act of impersonation is fabulously gay no event, di ba? Parang gano'n. So ito nagsimula na lahat ng gay plays mula 1991. Hindi yan ang nagsimula. Ang pinakaunang nagsimula si Wilfrido Maria Guerrero. The very first, I guess, one of the first gay plays ever written was Wilfrido Maria Guerrero's Clash of Cymbals. Si ano yan? Pepito Rodriguez. At saka, isa pa, hindi ko alam kung sino. Hindi ko na matandaan yung kapartner niya. But it's also about, the difficulty of coming out. Ang sumunod nun na nakilala yung kay Orlando Nadres na nga. Hanggang dito na lamang. So, mas celebratory kasi na inaccept eh. At nagkaroon ng hindi katulad kay Orlando hanggang dito na in love siya sa isang straight guy at ito parang napa-accept, di ba, na it's okay to have a gay relationship, parang gano'n. So, medyo mabagal yung yung evolution ng consciousness. Pero Ngayon hindi na. ano ngayon hindi na? Pero dami na eh. Madami na. I came after this, ang sumunod ko was Ralph and Claudia, which was about transgender na. Ayun, medyo parang yun, hindi yun natanggap ng mabuti kahit ng gay community eh. In fact, ang mas nakaintindi nun, yung mga feminists, that's another story. But anyway, yun yung naging process nito. Parang gano'n. Ano pa ba? In Is terms, there any other way na i-restructure ka? kung ako, Given the chance. of course, kung ako sumunod, hindi ko maiisip. Kasi, parang nakatakda doon sa mga kanta ni Diana Ross. It's either baguhin mo yung mga kanta para or even create different scenes that may you want to update it or whatever. Beyonce. Mga kanta ni Beyonce. Meron na bang gumawa ng sagot or Nang, response to this? Wala. Beyonce? Walang nagkuhan. At saka at the same time, yung sensibilidad ngayon, parang hindi na siya, di ba? I mean, ang coming out ngayon, medyo iba, no? I'm sure meron pa rin dumadaan sa ganyan, Pero number one, hindi sa saliw ni Diana Ross. No, pero at the same time, Ariana Grande. Nicki Minaj. Mas no?
Ganon. Ano pa ba? Ikaw, May. Ano yung nauna? Yung songs or yung scenes? Yung scenes. Pero ang isang peg kaya nga ang nauna rin naman yung title in a way, 'di ba? Diana Ross. Pero hindi pa kumpleto. Kayan, hindi you know where you're going to. So, alam ko gusto kong gamitin 'yan to peg a scene. Parang gano'n. So, and then nabuo yung scenes, sumwak yung ano sa second scene. Tapos noon, naglagay ako ng Ain't No Mountain High kasi yun yung early Diana Ross, di ba? So, preems pa sila noon. So, parang kumbaga, sa mata ng isang batang Andy, mas tama na early Diana Ross. So, that's the next thing that came along. Yung sa I Want Muscles, hindi ko alam yun. So, si Soxy nag-introduce noon. Yung Heart Don't Change, si Soxy rin yun. Kasi hindi ko rin alam yun. Tapos, ang inaano ko pa nga nun, Billie Holiday yun eh, kasi di ba nag-ano siya, Lady Sings the Blues. Sabi ni Sox, parang hindi yata tama yan. Yung June natin ilagay sa Good Morning Heartache, yung pagkabarel, dun siya kumanta ng Billie Holiday. Tapos on, I'm Coming Out. So, it took I think there were 2 songs that didn't know what to put. Hindi ka nagpaalam kay Diana Ross. Hindi. Was she a gay icon worldwide? Oo, oh my God. Kahit hanggang Oo ngayon. pala. Hanggang ngayon ba? Wala nang nakakakilala sa RuPaul's kanya. Drag Race. Si RuPaul was sa Drag Race. Pinapakilala, Nire-reintroduce niya. Bilang Your kitchen, story. inaano niya, pinapakilala niya sa mga bagong henerasyon. Bilang yun ang kanyang ano din. Siya at saka si Barang ang gay icon. Barbara Streisand. Oo. Diyos ko, lahat ng mga budding pag nag-impersonate. Kaya yung mga unang draga, diba ganun yung mga look? Oo, ang mga look. Online workshop. Hindi yan. So okay lang. Ginamit niya yung... Ewan ko na ngayon, kung ano mo, ewan ko. Pero, lalo na ngayon. Pero noon, at that time, we can get away with it eh. Hindi issue kasi, una, nililip sync lang. So, kumbaga, gay bar ano yan eh. Gay bar, gay bar fair. Isa yan lagi sa mga ginagamit na ano. Dun ba sa ano, sa in terms of yung politics ng gay, meron consciously ba yun na parang, yun nga, kasi from Orlando Nagres na parang na-in-love siya sa street, dito parang mas may consciousness na yung gay character na in-love sa kapwa niya gay. May ganun bang conscious effort na magbigay ng ganung character? Oo, in the sense na it was also one of the issues that came out during the conclave discussions. Eh. Na parang hindi naman kailangang kasi ang kadalasan ng mga sub-stories, nai-inlove ka sa isang tao na hindi naman ganun ang gender preference. So, you end up having to pay tustusan siya just to complete the relationship or ano. Pero actually, meron din namang option na, makiano ka dun sa isang gay din or ganun din ang gender preference para in a way maging mutual ang ano. But it's still a coming out play. So it's now not much different from but then yun nga lang ang medyo no, if you count the years, parang antagal, tapos ito lang yung naging advanced in terms of output ng storya, parang gano'n. Pero parang it's a snapshot of how it was back in the 90s, early 80s. Oh, medyo, yes. Or I think it was more, it was more a synthesis of what we have discussed na kami. No? And I guess a lot of the people who watched the show were
Parang naapektuhan sila. In fact, may full spread pa na yung parang isang writer sa nag-come out siya sa kanyang sinulat. Dahil dyan. Sabi ko, okay, go. Parang ganun. So, yun yung paraan ko nung paggawa nung play. Did I make a scenario? I did. I remember having done a scenario para lang malaman ko kung ano yung lalamanin ng bawat eksena. It wasn't a very detailed scenario. Primarily because I think partly I was drawing from my own personal experience. So more or less, klaro na sa akin yung eksena, kung anong tatakbuhin, kung anong sasabihin ni mommy, anong sasabihin ni daddy, anong sasabihin yung sa seminaryo, that's largely from the research. And then yung ini-imagine ko kung ano yung mangyayari sa mga yung repartee halimbawa. Some of them nanggaling sa aking like sino ba? Yung exorcism part. Plus, I can clearly remember in my program notes, it was my coming out. When I declared na ito yung aking Kasi dati hindi naman ako out nun, di ba? I had to tweak some parts. Kasi nung nag-preview kami, konti lang, merong isang part dun sinabi ni Susan na binabalik ko na sa'yo, factory defect. Nandiyan pa ba? Wala na. Wala na. Tinanggal namin yon kasi nag-react yung first preview audience. Kasi talaga, sasabihin niya yon factory defect. Masyadong ang lakas ng impact. Apparently, parang talagang matunog yung remark na yon. Parang baka it might create parang mag-backfire yung impact na imbis na sabihin, ipakita mo na pangit yon. Baka ma-reinforce at gamitin pa as an insult sa mga bago. So, tinanggal namin yun. Yung mga ganon. Pero di pwedeng sabihin, si Susan naman nagsabi. Yun lang. Kanya lang, these terms could be taken out of context pag lumabas ka na ng teatro. Time na yan, meron ka ba na-inspire na ba? May nabasa ka dati libro or script na, ay, ang ganda pag ito, magamit nga ito sa script ko. Paano siya, nag-project ng line, ng dialogues or something. For display? Oo. Or ano na lang, basta na lumabas based sa mga nabasa mo before. Walang conscious, For display, I think wala. Pero ang nag-trigger is Yung discussion. Doon na talaga humangon ang lahat ng experiences. So it Dun. was with the intention of creating a play out of these experiences. Well, it was the discussions. Marami yun eh. Nagre-retreat pa kami nun eh. Yung talagang mag-overnight kami, tapos minsan magsiswimming kami, tapos magkakaroon ng parang tapos may umiiyak, maglalabas lang siya ng kwento niya, tapos magiinuman, may party-party na. Yung mga discussions na yon, hindi pa naiisip yung play. Tapos noon, kanya lang dahil marami kaming mga taga-PETA who were part of that, doon namin naisip, bakit di tayo gumawa? Fell into my lap. And then I started getting. Maski yung specifically for this scene that we read, yung buhay sa seminaryo, ang daming binigay na kwento nung mga dating seminarista. Maski yung pag-quote kay Virgil, yung the Aeneid. Yun yung first lines arma virumque cano, I sing for arms and men. Parang ganon. Sabi niya, pinag-aaralan namin yan in Latin. Dahil yung translation I sing of arms and men, ay, magandang yan, magandang gawing ibang ibig sabihin. So, ganun yung ginano ko. So, maski yung yung manualya, kung saan kailangan nilang mag-manual labor, maglilinis ng kubeta, mag-scrub ng floors. That was part of the interviews, no? Parang ganun. So, it was an attempt to somehow synthesize what happened during the discussions. Tapos aside from the pictures, the rest of it is untouched nung ginawa ni
directors also. Oo. Yan na yun. Yan na yun. I guess, in sharing that, may iba-ibang journey na ginagawa, na dinadaanan ang play. No? It doesn't have to go through this journey, but this journey came from personal and other experiences. No? So, but still the key, the craft, would come in because it will demand of you to how you will elevate it to the level of theatricality. And with theatricality, yung fictionalizing, focusing on what you really want to show, etc. And not just replicating what happened in reality, because that doesn't mean anything in writing for theater or even for film. No, you don't, kasi kadalasan, usually ang mga beginning writers, ang laging sinasabi, kasi nangyari yun eh. O so ano naman, di ba? If it won't help in showing more effectively what you really want to say about this particular story or insight about this particular story, then you can tweak it. That's where you play God in that sense. Gaya nga sabi ko noon, even biographies like the life of Winston Churchill, the life of Emilio Aguinaldo, are to a certain extent the mere fact na ini-edit nyo yan, kinakat nyo, tinatanggal nyo yung hindi bagay doon, nag-create ko ng bagong image ni Emilio Aguinaldo. Kaya iba yung Emilio Aguinaldo ng El Presidente at iba ang Emilio Aguinaldo ng General Luna. Pero both will claim that they came from sources, historical sources. So you see, you can demonize and make him an angel. Both are not Emilio Aguinaldo. They are characters. Kahit si Abraham Lincoln, ni Tony Kushner. Kaya laging magagalit or laging may magagalit na historian. Kasi sasabihin, hindi yan accurate. A film or a play is not really after accuracy per se. For as long as hindi mo sisirain yung mga basic facts. In terms of yung character ni Diana, you created rules on what she knows. On what she knows or doesn't know. Kasi parang lumalabas consciousness siya ni Andy. Yung gay consciousness. Pero, like, dito sa scene na to, may mga alam si Andy na hindi alam ni Diana. So parang may mga alam si Andy na hindi alam ni Diana. Like, nag-uusap sila, about what happened dun sa pinagalitan ni Father Bobby. So, hindi alam ni Diana yung mga alam ni Andy. Hindi, alam niya. He was there. Parang sinasabi niya, hindi yung totoo, mali, yung mas reaction rather than, I don't know that, mas reaction yung ginagawa. Wala namang eksena kung saan nagmukhang ignorant si Diana sa mga nangyari. Bagamat sinasabi sinuspindi ako, di ba gano'n, di ba sinabi niya. Pero ano yun, kumbaga, it's a way of saying, it's not really because hindi niya alam. Or wala siya, parang gano'n. Pinaprocess na niya. Kasi kinakabahan na siya even before sinabi eh. Iisip ko lang kasi pag yung mga ganong imaginary characters or if we follow rules. Well, the rules that you follow, ikaw lang magdi-dictate. And then as long as hindi mo yun Sarili. i-BPO, ano yung sarili mo, edi
pwede naman, di ba? Like ito, parang siya yung consciousness ni Andy kapag more or less na-excite siya or na-stress siya, lumalabas. Diba? Pag akala ko tinawag mo ko, hindi kita tinawag. Pero actually, a certain desire or a certain context nagtitrigger nung pagpasok. Kasi inisip ko pag halimbawa, I'm conjuring a ghost or a dead person na kakausapin ng character. If it's an imagined being, parang iniisip ko yung ano dapat yung alam na ng imagined being na yun. About the character, about the person. Usually, kung imagine being, ibig sabihin, in-imagine nung mismong character, Like si Agapito Flores, lalabas. oh, And that's not Agapito Flores. It's how the character... he sees Agapito Flores. So, would Agapito Flores know about my life? It's your choice. I mean, with the way I would converse with In- that being. Pwedeng yes, pwedeng irrelevant yung concern na yon. Kasi, ang ginagawa mo lang naman talaga, lalo na kung imagine siya, ay you're talking to yourself. Diba? So, I guess, alam nung self kung ano yung nangyayari. Diba? Pero para ma-set mo into a dramatic situation, nagki-create ka ng ibang persona, si Agapito Flores, para magkaroon ng conversation. And it's also your way of telling the audience what is happening or what they need to know. Kasi kung pareho na nilang alam, why would they talk about it? Pwede namang alam ni Agapito yung facts about that character. Pero what that character feels right now or needs, yun ang Pwede rin. Pwede rin ganun. Diba? Or parang, why am I now conjured? Parang, what do you need? Pwedeng ganon, diba? Alam mo yung rules. Or Para lang masabi. Or pwede rin naman, katulad ni Charles Dickens, biglang umappear. Kasi, you need to be given a lesson. Christmas Carol, di ba? Kaya dumating yung ghost ni Marley. Oh, at that point, mas maraming alam yung ghost kaysa sa kanya. I came here to warn you. Parang mga ganun. So, either way pwede. Depende sa kung ano yung gusto mo. Usually, nangyayari lang yon para mas maging klaro yung struggle. Halimbawa dito, kaya ko ginawa yung Diana Ross para mas maging klaro yung struggle niya kasi parang ang corny naman kung kinakausap niya yung sarili niya. Tapos walang kanta. Bakla siya, walang kanta, ang weird. Parang gano'n, di ba? Hindi fab. At least ito parang ostrambotic ang dating, haba ng buhok. Tapos, every time pumapasok siya, iba-iba ang costume ni Melvin Lee. Pagdating dun sa I Want Muscles, nakatanga. Ginaganon pa siya ni Jack Yabut na nakatuwalya lang. Mga ganong keme-keme. Google. Fact. Pictures ba? Wala wala picture yun eh. So it really depends on the purpose of the role of the imagined being. So, alright, sabi nga ni Ate V. Gusto kong gumawa kayo ng senaryo. Simple lang yun. Dinidescribe nyo lang kung ano yung unang eksena, saan tayo, sino yung mga tauhan doon sa eksenang yun, ano ang ginagawa nila. Maikling description lang yun. Susunod nun, ano yung susunod na eksena? Meron bang kanta? Kung musical ito, meron bang kanta? By this time, nung nagawa nyo yung storyline, nakapili na kayo ng genre at saka estilo. No? Kung musical lang naisip niyo sa senaryo, naipa-plot nyo na o naitatakda nyo na kailan kakanta yung mga tauhan, kailan magkakaroon ng big production number at magsasayawan silang lahat sa beach. Ganon. Ano? So, at naitatakda mo na rin kung kailan yung mga, kung magsasalita sila o hindi. Okay. Pero dinidescribe mo
yung eksenang napapanood na ng tao. Again, dito, nagiging mas aware ka na bilang writer na ang sinusulat mo ay dapat performable. Perceptibly performable. Okay. Hindi na siya nakaupo at iniisip at madaming iniisip. Hindi. Kung hindi, kailangan ilabas mo yun. Kung iniisip niya yon, baka merong mga tauhan na magdadramatize nung iniisip niya. Ewan ko, pwedeng yun ang estilo, di ba? Nung pinipili mong storya. Okay. Pero kung ganun pa man, eto yon yung scenario. Ngayon, gaya ng sabi ko again also in the previous sessions, ikaw rin, dito mo rin itatakda kung one act lang ba ito dahil maikli lang yung mga ideas mo o maraming eksena or madidivide mo into several acts. Ang isang act, kadalasan, naglalaman ito ng isang medyo malaki-laking pangyayari na magbubukas ng mas malaking komplikasyon para mag-create ng isa pang yugto. Kadalasan, yung conventional, umaabot ng 5. Usually, si Shakespeare, 5 acts yan. Si Chekhov, minsan 4 acts, etc. So, sa paggawa ng senaryo, sinasaalang-alang mo din yun. Dito pa lang iniisip muna. At ito, ang paraan para maorganisa mo yung kailan mo ipapasok yung info na anak pala niya itong kaibigan ng kanyang kaaway. Kailan mo ipapasok yung information na hindi pala totoo ang sinabi sa kanya ng kanyang asawa. Kailan mo ipapasok yung ganun? No? Dito mo na rin siya inilalagay. Kasi dyan mo makikita, lalo na kung mahaba yung play mo, ako, ginagawa ko yun. Gumagawa talaga ako ng senaryo pag mahaba yung play. Pag one act, pwede man siguro, depende sa laki, sa haba. Pero pag medyo mahaba na yung play, maabot na ng full length, medyo ina-outline ko siya. Which is another way of saying I'm writing a scenario. Dahil baka minsan may nakaligtaan ako na nailagay ko na pala, tapos nun dito ilalagay ko ulit. So, magandang naisulat nyo para makita ninyo kung ano yung... There are also a number of applications kung maano kayo sa computer. Kung saan nagaganon-ganon nyo na yung eksena. No, isulat, point and click nyo lang, ilalagay nyo sa kabila para ayun mas maganda na una. Ay mas magandang ganito. Kasama yon sa pag-struktura nung dula ninyo. So, yun ang gagawin nyo. Gawa kayo ng senaryo. Usually, a scenario would probably be about 5 to 6 pages. 4 to 6 pages. Kasi, description lang siya. Sinasabi mo lang, nag-usap si ganito, si A at saka si B. At ang pinag-usapan nila ay ganito. So, wala pa tong dialogue. This is one step before you actually venture in writing the first draft. Good luck!